Ano kayo itsura ng mga Andes ni Richmark? Yung mga bangers dyan, so panoorin nyo tong video na to unto the last minute or a second. Yung mga... So guys, ayun, bumaba si Richmark kasi nandito kami sa Malasugi Island. So bumaba si Richmark and we decided not to go, or hindi kami bumaba, ayan. So kanina sinabi ko magpa-prank nga kami dahil yes. Siya yung pahiwa-hiwalay, di siya yung biktimahin natin, di ba? So guys, na alam nyo ba yung feeling ng babae na walang, yung babiyahe ka or magte-travel ka na wala kang dalang aunties, di ba? It's either nakalimutan mo, o sinadya mong walang dalahin, o puro labahan yung mga aunties mo, di ba? So grabe yung hassle na binibigay ng problema yun sa atin. So ngayon, titingnan natin kung ano yung magiging reaksyon ng lalaki na walang undies. Actually, meron siyang dalang mga undies, pero ang gagawin namin, kukunin namin lahat ng brief niya until he found out na wala pala siyang dalang brief. So ayun, titingnan natin kung i-open niya ba sa atin yung problema. O magsa-side A, side B siya. Kasi minsan yung mga lalaki, di ba, ganun. Kapag alam yung gipit na, side A, side B. At syempre sa mga babae, hindi natin pwedeng gawin. So, wala rin talaga akong naiisip na magandang content at magandang pwedeng gawin kung hindi yun. So, mamaya abangan natin yung magiging reaction na Rich. So, ang gagawin ko is, aayain ko siya kasi siya yung nagkakuha ko. So, aayain ko siya, iwan ko yung phone. Gagamitin natin yung phone niya. So, titignan natin yung magiging reaction niya. Siyempre, maliligo kami mamaya pagbaba namin doon sa isang isla. Naman na hindi mabasa yung kanyang Andes. Ano kayo itsura ng mga Andes ni Richmark? Yung mga bangers dyan, so panoorin nyo tong video na to unto the last minute or a second. Yung mga hindi nakasama dyan, ng mga patalog-tulog, yung alam na alas 7 ang biyahe, nagising alas 8. Alas 9 actually to be exact. Oo. Grabe. Nakakaloka ka, pinagantay mo kami. Pati ba naman ikaw, Jimwell, papangalanan na kita, pinaghintay mo kami. Itatago na natin sa pangalang Jimwell Himor. Ayan. At syempre, bakit nga ba, or ano ba yung isa sa mga dahilan kung bakit naisip ko na i-prank si Richmark? Kasi tinawag niya akong Tita Bing. Hindi ko talaga matanggap yun, guys. Naka-face mask Naka-face mask lang ako noon. Nagkita kami sa isang resort na river resort siya actually. Tinawag niya akong Tita Bing. Ako na nga ang unang nag-hi sa kanya. It's revenge time. Abangan na. So, ayun guys, sisimulan na namin ang prank namin kay Richmark. Ayun na si Rich. Malayo na yung napuntahan niya. Ayun na siya. So, bayaan muna natin siya dun sa dulo. And, sisimulan na natin inspectionin ang kanyang bag. Magkakaroon po tayo ng, anong tawag doon? Bag raid! Okay. So, ito yung bag ni Rich. Tingnan natin. Bag raid! Ito po yung bag ni Rich. And, si Jella yung titira. Malayo pa naman siya, so ang daming ano? Daming siya. Wala natin siya. Natuluyan ko lang dalang bag. Ang dami naman siya. Ilan yan? Ano ginagawa niyo? That's why the street. Bag raid. May Richmark ka ninyo. I'm sorry, Rich. Kung kasi nawawala ka lagi. Parang wala siyang bag raid, guys. Nakatago naman dyan sa loob. Sorry po sa girlfriend ni Rich. First off. Ayun. Ayun, sarang balik. Ilan ba? Ilan? Sabi na tayo.
So, ayun na nga. Nakuha na namin yung mga brief ni Rich. Tingnan natin yung expression niya mamaya kung paano. So, abang-abangan natin. Abangan din natin yung aking sana makuhaan ko lahat ng video, ng reaction, yung mukha niya habang hinahanap niya yung kanyang mga Andy. Ang hirap hanapin o ano niya, yung underwear niya. Nasa pinakasulo. Sorry po sa girlfriend ni Richmar kasi may kasalanan lang po talaga siya sa akin. Kaya ako nagawa itong mga bagay na to. Actually, first time kong palagi po kasi akong nabibiktima ng so, sorry sa girlfriend ni Rich. Pauna na kami. so ayan, nagkukot-kot na po siya. Pero parang feeling ko hindi pa naman niya makikita na ano. Sige, zoom natin. Ayan. Nagkakalikot na siya ng bag. Bakit parang nanginginig ako? Ayan, nagsombrero na po siya. Hindi niya pa rin alam, wala na siyang brief. Oh my God. Siguro mamaya niya yung malalaman pag maliligo. Bigyan natin yung ano. Tara, ligo tayo. Mas masarap yan, Tol. Promise. Lamig na nito. Ligo ka doon. Papunta ka na. Bye. Tanga, papunta ka dito yung ako. Delikado sombrero ko dyan. Ano ba? Delikado yung sombrero niya. Alam niyo? Pwede ka makibanlaw pa doon? Wala kang tubig. Hindi man lalagkit lang ako. What? Mag-ano na lang tayo, dalhin na lang natin yung damit natin. Para bang... Oo, wala ka namang nakahubad niya. Buhanin. Nilagay, amin ko na lang yung mga damit. Sabi mo yung ato. Grabe yung lakas. Tara na, baka mapalit na yun si Kuya Dab. Mamaya nga, kunin na, iwan na natin dito yung bag natin. Ayun, magpipit na ganit lang. Paano nga kung umulan? Baliw ka ba? Meron akong pangtaklob sa bag ko. Ay, ikaw wala. Meron. Kami muna. Bakit to? Pwede na na. Dali na, kunin na natin dito, Rich Mark, ang arte mo. Tara na. Let's go. Ayoko na. Lamig. Bebe, para may kasama mo ng pagkain dito. Ay, ako, ay mo naman. Bakit tatak mo yung mga yan? Bakit ikaw ba ang pinapasama ko? Sabi ko lang, iwan mo yung bag mo dito. Ang masura malinis. Ay, ang kasarap ng hangin. Grabe, no? Ay, videoan mo ako na ganito. Ay, dali na. Mag-ready na tayo muna na susuotin natin. May tawahan ng dalawa. Oh my God! Salvatore! Ay, wala. Ayun guys, kung naririnig ninyo, grabe, sobrang lakas ng hangin. Wala yung video. Napindot. Ayaw ka na. Nalalawin siya natin sa'yo kanina. It was at this moment that Nathan knew. He fucked up. Ano, nagkakalma ang dagat. Grabe. I have a problem. Bakit? My underwear. Where are you? Wala kang Oh my Andy. God, alam ko na, ilagay ko na yung dito. Oh my God! Uy, wala! Libre ukay po kay Rich Mark. Totoo?
masasabi mo na wala kang dalang brief? Yan totoo. Wala. Yan totoo. Pinaprank mo kami, no? I promise wala. Seryoso? Lahat na ito ng laman ng bag ko. Uy, bakit naka-video? Ng laman ng bag ko. Uy, bakit naka-video? Siyempre, baka pinaprank mo kami. Oo nga. Tangi, baka nakatiklop lang. Try mo sa bulsa ng ano mo, shorts mo. Baka nilagay mo. Oo, pinaprank mo kami, no? Ba't kasi, ang dami mo makakalimutan, brief pa. Pagkasi ba t-shirt? Ba't ka umiiyak? Walang iyakan! Umiiyak siya! Iiyak na yan! Totoo! Ano? Nagsiksik siya. Papahiram. Hanggang ngayong gabi lang. Papahiramin kitang panty. Wait lang. Ayan guys, papahiramin siya ng Gagawa, ayoko ang sinisela. Dali na! Eto, cycling shorts. Pwede na ka naman! Susuotin ko! Sina, okay na lang nagaganon dyan. It's a prank! Yung totoo, Rich. Anong pakiramdam ng nawawala ng brief? Di bali mawala ng damit. Huwag lang ng drip. So, ayan guys. It's a prank! Naprang ako ang galing. Ang galing.